Hello mga langga! Welcome back to our channel. So today ay nabulaga tayo. Pagkising ko na ngayong umaga ay nakita ko sa bintana. Tingnan nyo oh. Toronto is digging up to 25 centimeters of snow. Kasi snowstorm. So tingnan natin kung may hirapan tayong papasok sa work. Kasi ngayon papasok ako sa work. Medyo late ako papasok kasi talagang a little bit slower daw yung commute. Join me in today's episode at tingnan natin kung gaano kahirap pumunta ng work pag may snowstorm. Tingnan natin kung malinis ang mga kalsada at saka mga buses. Silang oh. Akala ko umalis na. Malilate na siya sa work. Nagdidig na siya oh. Ay, ang taas ng snow. Sabi kasi kahapon sa forecast, 15 to 25 centimeters. Ay, babagsak niya ngayon. Ayan silang nagpapala. Kasi hindi rin makalabas ang sasakyan namin. Pag hindi niya palain yan. At saka walang school today. No school today. Kaya late ako papasok kasi no school today. Kasi nga, snow day. Naku, mahihirapan tayo na maglalakad ngayon. Kasi nga ayan may mga nagpapala din sa mga kapitbahay namin doon. Ayan, tingnan natin. Yan. Oh my goodness, kataas talaga ng snow. Mga kapitbahay nagpapala. Ayan, ang sasakyan. Tingnan natin kung paano yung sasakyan yan. Dahan-dahan na talaga sila. Kasi snowy. Hala, hindi pa siya tapos. Minove niya yung sasakyan. Tapos magpapala ulit siya. Kawawa naman silang Hala, taas na yung snow namin. Tapos meron pang nahuhulog na snow. Kasi mamaya magpapala ka din. Ay, grabe oh. Tingnan nyo kataas oh. Mataas na yung snow. Bundok na yung nasa harap namin na snow. Wow, naman siya ni ko. Pagod na siya. Hindi ka pa napasok, napagod ka na. Absent na kaya ako. Ikaw. Upset na daw silang Ihatid mo na ako. Ha? Ihatid mo na ako. Ay, hindi. Ihatid mo lang ako dyan sa harap. Pagod ka na, oy. Hindi ka pa napasok. Pagod na. Baka hindi ka rin makalabas sa labas. Kasi baka hindi nalinisan din ang isto sa harap. Ay, sa bungad. Pagod na silang hindi pa napasok. Pagod na. Iyo, meron pa siya, oh. What time is it? It's already 8:08 na yata. Oh, yeah? Oo. Okay, snow plow. At least para makalabas ang sasakyan. Tsaka may asin din siya. Babalik din yan. Ayan, lininisan niya. Babalik din yan para linisan niya yung side na to. Ayan na ulit yung aming snow plow. Bumalik siya. Kasi kailangan linisan niya yung side na yan. Tsaka may asin. At least asinan niya. Para paglabas ko, at least linis na yung dadaanan natin mga langga. Nice. Ayan yung asin sa likod niya. Ayan, maasin yan. Uy, may sasakyan. Private na kasi yung namin, yung papasok sa amin. Private na yan. Pinabayaran kasi namin yung mga yung ayan, yung panlinis ng itong mga to. Kasi townhouse to eh. Kaya at least ito manuunang na lilinisan nila. Ang mga townhouses kasi may maintenance fee yan. Kaya ayan, dyan pumupunta yung mga maintenance fee natin.
Otherwise, matagal-tagal lilinisan talaga ng ano to. Dahil ang unang lilinisan ng gobyerno ay ang main streets, highways, yan. Tapos pagkatapos na yung mga yon, sa kanila linisan yung mga paloob, mga streets na paloob. Sa mga bahay-bahay. Kaya actually, pagka ganitong snowy, mas maganda pang magpaska. Mas safer. Kasi hindi talaga linis ang mga daan. Ayan, kakayurin niya rin yan. Nilinis yan na one time yan. Kayong kanina is one lane. Tapos yan, yung may ano sa gitna o may snow yan. Nilinisan niya ang gitna na yan. Paglabas na natin, malinis na yung dadaan. Kapit-bahay pa, nagpapala pa rin hanggang ngayon. Grabe, ang taas ng snow. Yan ang snow, ang taas. Napapasok na tayo. At least nalinisan yung dadaanan ko. At ang bus natin ay andun in 10 minutes. Pagka ganito actually snowy, mas safer pa rin magbabas. Kasi pag mag-drive ka, very ano talaga, very challenging. Kasi nadudulas talaga yung ano, dudulas ang gulong. So, nagdidig pa rin, oh. Ito mga sasakyan, oh. Baon. Yan yung isang sasakyan, oh. Ito yung sasakyan, oh. Tingnan mo. Nakabaon na siya sa snow. Yan. Didig na ng may-ari niyan. Wala tayong dadaanan, mga langga. Itong sinasabi ko kanina, eh. Yung palabas talaga hindi linis. Kasi, yung, ano, yung gobyerno hindi lilinisan talaga yung ano, lilinisan na ako, tapak na naman. Ay, lubog na yung pa ako. Saan ako dadaan? Oh my goodness, ito na nakadadaan. Ito ang hirap pag may snowstorm, dahil ano talaga, ang unang lilinisan nila is yung dadaanan ng sasakyan, main street, at saka nakalubog ako, main street at saka yung highways. Last na yung dadaanan ng tao. Ay naku, sa kalsada na ako dumaan, talagang hindi nalinisan dadaanan ng tao. Buti na lang yung sasakyan. Tsaka kasi habulin ko yung bus ko. Ayun yung bus, oh. Layo ko pa. Ay, napagod ako. Dadaanan ko. Hindi linis. Ay! Nadaanan ko kasi hindi linis. Ha? Ito ang struggle talaga pagka may snowstorm. Ay! Lumulubog kasi ang paa. Lumulubog yung paa mo. Ito kasi ang huling lilinisan nila. Pakahapon, pag uwi ko, linis na to. Pero sa pag umaga, ay, grabe. Ito na yung bus stop ko. Naku! Ay, grabe ang snow. Umakyat na yung snow. Ay, my goodness. Ayan. Ayan mga langga, na traffic kami dito. Kasi itong black car na yan ay na-stuck sa snow. Kasi ang kalsada ay malinis, kaya lang hindi siya masyadong nalinisan talaga. Tingnan nyo, marami pang snow. Kaya itong maliit na car na to, at ang gulong niya lumubog sa snow. Kaya umiikot na lang siya, pero hindi siya makamove. Kaya naantay lang tong mga, naantay ng buses na makaalis siya bago sila mag-turn right din, oh. So, nag-i-slow talaga yung mga buses. Late na ako. So, lalabas ako dito sa bus kasi 13 minutes pa tong bus na to. So, meron siyang bus na darating na mga 9 minutes. Nag-i-slow kasi lahat, eh. Slow down na lahat ng mga buses. Late na talaga ako. Ayan, kabababa natin sa bus. Grabe ang snow din dito sa trabaho ko. So, almost 2 hours na akong nagko-commute. So, ganito talaga pagka snowy. Talagang mabagal ang
commute. Mas safer pa talaga yung magbabas ka, pero talagang grabe. Mataas din dito. Very slow talaga ang commute pagka ganito. So silang ga ay pumasok din kasi iniisip niya sayang din daw yung isang araw na ano niya, na sahod niya. At saka yung trabaho naman niya hindi malayo sa bahay. So 5 minutes drive lang siya. 5 minutes lang ang drive niya. So okay lang. So ito, pasalamat tayo, nalinisan ang dadaanan natin. Ayan. Lininisan ng tagalinis. May gobyerno kasi bayad sa taxes kasi ng mga tao. Ayan, nalinisan sila. Medyo okay tayong maglakad. Marami kasing na-stock na mga sasakyan sa kalsada. Tapos yung kagaya ng nakuhanan ko ng kaninang video, talagang na-stock yung isang sasakyan. Hindi lang sasakyan ang nai-stock, pati bus din actually. At saka yung mga bus, nalinisan ang pero yung mga gilid-gilid, kagaya nito, yung gilid-gilid niya, no? Ayan, kita ko. Gilid-gilid ng kalsada, ay hindi talaga, tinambak lang talaga ang snow. Eh syempre, pagka pumunta doon yung hindi nakita ng driver ng bus at pumunta doon, edi stuck din ang kanyang gulong. Pag na-stuck ang gulong niya, wala na talaga. I-out of service nila yung Toronto is digging up 25 centimeters of snow ngayong Thursday ng umaga, February 13, 2025. Sa bukas is February 14. Happy Hearts Day. Grabe, tingnan nyo, talaga ang taas-taas, hindi mo na makikita yung, pero patikita ko, ang ganda-ganda actually ng snow. Pag nag-snow, ang kagandahan ng snow, maganda lang siya pagka katatapos ng snowstorm, kasi ganito siya, tingnan mo, yan ang beauty ng snow. Ayan, nakita niyo yung plants na yan, yan, that is the beauty of snow. Ganda-gandang tingnan. Pero pagkatapos yan, maputik na yan. Naku, pangit. Ayan. Ang ganda-ganda pa yan. Ayan. Natagandahan ng snow. Tara na guys. Late na talaga ako. Late ako ng half an hour. Mamadali. Kaya lang yung daan talaga. Happy ang mga bata ngayon kasi wala silang klase. Magtutubago na sila. Maganda kasi pag magtubago ka pagkatapos ng snowstorm. So happy yung mga bata ngayon. Ayan, may mga nagdidig pa siya ng mga snow. Taas talaga. This is the first snowstorm here in Toronto sa 2025. Ayan, nag-aasin siya Nilinis sa nag-aasin. Ayan, travel naman natin. Wala kami dadaan. Ayan yung nagkakaw. Sasabon din siya. So ngayon ay 12 o'clock. Tingnan nyo. Naging putik na yung snow. Ayan. Dinala ko lang yung alaga ko sa kaibigan. Palamig talaga. Daming snow. Ang hirap maglakad. Hiningal na ako. Everywhere you go talaga. Taas ng snow. Ayan, struggle yung lalakad ka ng ganyan. So, dito hindi linis yung dadaanan ng tao. Yan ang dadaanan ng tao. Yan, so-usog yung dadaanan ng tao. Kaya lang hindi nililinis. Nilinisan yung may-ari. So, makikidaan tayo sa kalsada. Ay, may parating na sasakyan. Dali, may parating na sasakyan. Wala na akong mag-istehan. Takbo na tayo muna.